ay inaanyayahan ko ang lahat ng ating mga tagapakinig na sumali po at lahukan yung ating papromo. Bilang pasasalamat ko po sa inyong lahat na walang sawang sumusubaybay sa ating pong mga kwento na kung saan ay mamimigay pong muli ako ng exclusive pinkish banana t-shirts, cash prizes, cellphone loads at marami pang iba. Napakasimple lamang pong sumali, mag-subscribe, i-like po ang ating video at mag-comment. Maraming salamat po. At narito na ang tampok nating kwento para sa gabing ito. Narito na po Sir PB yung pagpapatuloy ng kwento tungkol sa mga naging karanasan ng lolo Tunying ko sa aswang. Nang mapasulyap nga sila kay Kanor, ay nakita na nila itong mabilis nang tumatakbong palayo mula doon sa kubo matapos niyang tumalon sa bintana noon. Kaya mabilis na rin silang kumilos at sumunod ni Ingo. Una nilang narating ay ang bahay nila Kanor, pagkat iyon ang pinakamalapit doon. Hindi pa sila halos makapaniwalang magkakaibigan sa kanilang naranasan. Bagaman laganap na kasi yung mga kwento tungkol sa aswang doon sa kanilang bayan, ay iyon pa lang ang unang pagkakataon na nakakita sila ng malapitan, na talagang ilang di pa lamang ang layo nito mula sa kanila. Naisipan nila ni Ingo na doon na lang muna magpalipas ng gabi kanila Kanor, at pumayag naman ito nang sila ay magpaalam. Habang nakahiga sila at hindi pa dinadalaw ng antok, ay minsan pa nilang pinag-usapan yung nangyari sa kanila. Katakot-takot na kantsaw ang inabot ni Kanor sa kanyang mga kaibigan na Tunying at Ingo. Bigla kasing nawala ang tapang nito at agad nananakbo. Si Lolo Tunying naman noong mga oras na iyon ay iba ang naging pakahulugan sa biglaang pagsulpot na iyon ng aswang. Naisip niyang baka nagalit si Mang Lucas sa kanya nang ibalik niyang lahat ang kanyang sahod para mabayaran na kaagad yung nahiram niyang pera. Naisip rin ni Tunying na baka nahalata na siya nito. Lumipas ang ilang araw habang si Tunying ay nasa kanilang bahay at nagpapakain ng kanilang mga alagang hayop, ay biglang dumating si Kanor. Nakiusap ito sa kanya na kung maaari ba raw na siya ay samahan nila sa gagawing panliligaw. Pumayag naman si Tunying at kanila ding inaya si Ingo. Nang patakip silim na ay nagkita-kita sila doon sa kanilang napagkasunduang tagpuan at magkakasabay na pumunta sa bahay ng nililigawan ni Kanor. Pagdating nila doon ay naging malinaw kanila Tunying kung bakit nagpasama sa kanila ang kanilang kaibigang si Kanor. Pagkat bukod pala kay Kanor ay may iba pang manliligaw ang kanyang nililigawan. Ang dami pala niyang karibal at may mga kasama ring barkada ang mga ito. Habang naroon si Kanor sa loob, ay matyaga namang naghintay sila Tunying sa labas. Mahigit 1 oras din silang naghintay doon, hanggang sa makita na nila si Kanor na lumalabas na ng bahay at magkakasama din silang umuwi. Habang nasa daan ay panay pa ang pagkukwento ni Kanor tungkol sa ginawa niyang panliligaw. May pagmamalaki pa nitong sinabi na malaki ang kanyang tsansa sa nililigawan kumpara sa kanyang mga karibal. Kaya masayang masaya ito. Nang biglang naudlot yung masaya nilang kwentuhan, nang may namataan silang mabilis na tumatakbo patungo na naman doon sa likurang bahagi ng simbahan. Napabulala si Tunying
at nabanggit pa ang pangalan ni Mang Lucas. Kaya napatingin sa kanya kapwa sila Ingo at Kanor. Na si Ingo nga ay hindi na nakapagpigil pa at tinanong ang kaibigan kung paano naman ito na siguro. Hindi kagad nakasagot si Tunying. Hindi ito nakaimik. Nang si Kanor naman ang magtanong kung paano niyang nasabi na si Mang Lucas iyon, ay tanging salitang basta lamang ang kanilang narinig na itinugon nito. Dahil doon ay pinaalalahanan siya ng kanyang mga kaibigan na mag-ingat sa kanyang mga binibitawang salita, na huwag umanong basta-basta na lamang magbibintang at baka kanya iyong ikapahamak. Hindi na nagsalita pa si Tunying, pero sa kanyang sarili ay tila ba hindi na magbabago pa ang kanyang isipan tungkol kay Mang Lucas. Pagkat malakas talaga ang kanyang kutob at buong kanyang paniniwala na ito yung aswang na gumagambala sa kanilang lugar. At para matapos na yung kanilang mga pagtatalo tungkol sa kung sino ba talaga yung aswang, ay biglang nagsalita si Kanor na kung payag daw sila ay magbantay at magmatsyag nung gabi ding iyon doon sa may simbahan, para kanila na umanong mapatunayan at malaman na rin kung sino nga ba talaga ang aswang sa kanilang baryo. Dagdag pa nito, malaking tulong umano ang gagawin nila para sa lahat nilang mga kanayon. Pero natawa si Ingo at may halong pang-iinsulto na sinabing paano nila gagawin iyon, at ang lakas daw ng loob na magyaya ni Kanor. Gayong una naman daw itong tumatakbo kapag naandyan na sa kanilang harapan ng aswang. Pero seryosong sinagot ni Kanor si Ingo na hindi na umano mauulit pa yung nangyari nung nakaraan. Naunahan lamang daw ito ng sindak, kung kaya napatakbo siya. Sabay labas na naman ng kanyang balisong. Hindi na rin umimik pa si Ingo at sinabing payag umano siya at nakahanda na. Kanilang tinanong si Tunying kung pumapayag ba ito sa naisip na iyon ni Kanor. Tumango lamang ito at sumenyas. Lumakad na sila papunta doon sa may simbahan. Nakakatakot talaga ang itsura noon, na masasabi mo talaga na para bang hindi iyon pinamamahayan ng kabanalan, kundi kasamaan at kadiliman ang siyang lumulukob doon sa lugar. Idagdag pa yung nakakatakot din na kapaligiran nito at yung malamig na simoy ng hangin na nanunuot sa kanilang mga kalamnan. Na habang palapit na sila ng palapit sa simbahan, ay parang ayaw ng iakbang pa ni Tunying yung kanyang mga paa. Parang gusto na niyang umatras. At sa palagay niya, ay ganun din naman ang nararamdaman ng kanyang mga kaibigan. Pero dahil sa nagkahiyaan na, ay wala na silang magawang pare-pareho. Napasubo na sila. Pumili sila ng isang angkop na lugar kung saan sila maaaring maghintay at magbantay sa tabi ng nasabing simbahan. Mga ilang minuto din ang lumipas nang biglang nakakita sila ng lumabas mula roon. Ang akala pa nga nila noong una ay yung sakristan ang lumabas. Pero nang mapatapat ito sa ilaw, ay nakilala nila kung sino iyon. Yung pari pala na siyang nakadestino sa parokya. Tatayo na sana si Kanor upang bumati at magbigay galang sa pari, ngunit pinigilan siya nila Tunying at Ingo. Dahil naisip nilang sigurado magtataka iyon kung bakit sila naroroon. At baka mapag-isipan pa sila ng hindi maganda. Nakita nilang umalis yung pare, kung kaya nanatili pa sila doon. Pagkat ang inaasahan talaga nilang makita ay si Mang Lucas. Pero mahigit isang oras na ay hindi pa rin nila nakikita
kahit na ang anino man lamang nito. Kaya nasabi ng dalawa kay Tunying na maaaring nagkakamali nga siya ng hinala tungkol kay Mang Lucas. Pero mapilit si Tunying at sinabing maghintay pa sila. Tutal naman daw ay naroon naman na sila. Isang oras pa mahigit ang muling lumipas nang bigla nilang makitang muli yung malaking aso. At nagtuloy-tuloy ito sa likurang bahagi ng simbahan. At nakita nilang pumasok iyon doon. Na animoy may isip na alam kung paano buksan yung pinto. Lalo sila nagka-interes na maghintay pa doon. Nung mga sandaling iyon, ay tila nawala na yung kanilang atensyon kay Mang Lucas. Iba na rin ang kutob ni Tunying. Hanggang sa abutan na sila doon ng umaga. Paalas 4 na ay hindi pa nila nakitang lumabas yung aso. At hindi rin nila nakitang bumalik ang pare. Naisip naman nila na maaring doon na natulog sa kanyang pinuntahan yung pare, pero yung mga katanungan sa kanilang isipan ay biglang nagkaroon ng kasagutan. Nang makita nilang lumabas yung pare pasado alas 5. Kaya naman, nagkaroon na sila ng isipan na hindi kaya yung malaking aso at yung pare ay iisa. Nangilabot silang tatlo tungkol sa kaisipan na iyon. Umuwi silang tatlo na hindi naliliwanagan. Sa halip ay lalo pang dumami ang mga tanong sa kanilang mga isipan. Matapos nilang makauwi ng mga bandang tanghali ay pumutok na ang balita ukol sa isang bata na kanilang kanayo na naman ang nawawala. Hindi maipaliwanag ng mga magulang nito kung paanong nangyari iyon. Pagkat nakita pa nilang mahimbing pa umano yung natutulog sa kuna nito. Kinahapunan na magkita-kita muli sila Tunying, Ingo at Kanor, ay kanilang napag-usapan ang tungkol doon. Kung kaya, nagkasundo silang muli na magmatsyag doon sa may simbahan. Pero mag-inuman daw muna sila para may lakas sila ng loob na gawin yung pagbabantay. At yun nga ang kanilang ginawa. Nung patilim na, ay nag-inuman silang tatlo doon sa kubo. At nang maubos ang iniinom, ay nagpunta na sila doon sa simbahan. Nang naroon na sila, ay matyaga silang nagbantay. Ilang oras na ang lumilipas, ay wala silang nakikitang lumabas mula roon. Lumalalim na ang gabi. Pero wala talaga. Kaya napagpasya nilang umalis na at sa ibang pagkakataon na lamang iyon ituloy. Pero laking gulat nila nang paglingon nila sa kanilang likuran ay naroon na yung aswang na naglalaway. Sa pagkakataong iyon ay nasaan yun ng aso yung mukha nito na may mahabang nguso at nakalabas pa yung mahabang mga ngipin. Pero ang katawan nito ay nasa anyong tao pa rin na walang anumang suot at napakamabalahibo. Kinuha ni Kanor yung kanyang balisong at binuksan. Akala nila Tunying ay lalabanan nito at susugurin yung aswang. Pero kabaliktaran ng kanilang inaasahan ang ginawa nito. Tulad dati ay muli itong nanakbo. Kaya dumampot na lamang sila Tunying ng bato at ipinukol iyon sa aswang. Nakaramdam sila Tunying at Ingo ng panghihinayang kung bakit hindi sila nagdala ng itak. Naririnig nila yung malakas na tunog na akala mo ay tambol sa lakas sa tuwing kanilang matatamaan sa katawan yung aswang. Pero parang napakatigas ng katawan nito. Na tila ba hindi nito iniindaman lamang iyon. At galit
na inaangilan pa sila na nang makabuelo ay nakita nilang sila na ang susugurin. Kaya mabilis na rin silang tumakbo habang nagsisigaw. Pero sinundan sila nito. Humingi sila ng tulong. Nang mapalingon si Tunying ay nakita niyang mga 3 dipa na lamang ang layo nito sa kanila at kanyang natitiyak na maabutan na sila nito. Nang bigla silang makarinig ng isang malakas na paghagupit at may pumailan lang na isang malakas na tinig. Narinig nila ang malakas na pag-atungal ng aswang na nasaktan. Paglingon nila ay nakita nila si Mang Lucas na may hawak na latigo at paulit-ulit na hinampas yung aswang na wala namang nagawa pa kundi ang sanggain na lamang iyon ng kanyang mga kamay na itinabo na lamang niya ang kanyang mga braso sa mukha at ulo. Rinig na rinig nila yung lakas ng hagupit na sabi pa ni Tunying ay parang nakakangilo. Hanggang sa umalis na yung aswang at mabilis nang tumakas. Nakita nilang sinundan pa iyon ni Mang Lucas at hinabol. Sumunod din silang magkaibigan. Naabutan nilang nagsasalita si Mang Lucas habang nasa harap ng simbahan at sinabing tama umano ang kanyang hinala na yung pari ngang aswang na gumagambala sa kanilang baryo na nagpapanggap lamang na banal pero kampo naman umano ng kadiliman at kasamaan. Bigla namang lumakas ang loob ng magkaibigan. Kakaiba yung kanilang naramdaman. Bigla silang tumapang at sinigawan yung pare na lumabas sa simbahan at kanila itong hinamon. Harapin daw sila at sinabihan pa nila itong duwag. Nangiti naman si Mang Lucas sa dalawa at sinabing hindi duwag ang aswang. Hinabol nga raw silang dalawa nito kanina kahit na nag-iisa lamang ito. Biglang natahimik yung dalawa at nagkatinginan na lamang. Sinabi ni Mang Lucas na nagawa na niya ang dapat gawin kung kaya uuwi na siya. Biglang napakapit yung dalawa sa braso ni Mang Lucas at sinabing kanila na raw itong sasamahan. At doon na sila nakitulog sa bahay nito. Kinaumagahan, habang nag-aagahan, ay doon nila nalaman na angkan pala sila Mang Lucas ng babaylan. Mula pa sa kanyang mga ninuno ay pawang mga manggagamot na sila mula pa ng pasimula ng mga lihitimo at katutubo ng isla ng Panay. Pagkatapos nilang mag-almusal ay kanilang pinuntahan ang simbahan. Medyo nagulat pa si Mang Lucas nang hindi na niya abutan doon ang pare. Nakaalis ito at nakatakas. Nagawa nitong maputol ang inilagay niyang orasyon na magkukulong sana sa aswang hanggang sa mamatay na ito doon. Kung kaya, nasabi ni Mang Lucas na may mataas din palang nalalaman yung pare. Simula noon ay naging kaibigan na nila Tunying si Mang Lucas at nang huli pa nga ay tinuruan din sila nito ng kanyang mga nalalaman pagkat walang magmamana ng kanyang abilidad, pagkat ayaw naman ng kaisa-isa nitong anak na babae. Hindi na rin nila ikinuwento pa na minsan nang napaghinalaan ni Tunying si Mang Lucas na siya ang aswang. Sabi ni Lolo Tunying Sir Pipi, minsan ay nagkakamali talaga ang tao sa ginagawa nitong paghuhusga at desisyon. At minsan din, ang nakikita nating mabuti ay siya pala talagang masama na nagbabalat kayo lamang ang mga ito. Hanggang dito na lang po sir ang kwento ko at maraming salamat po. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong
ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.